morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. Welcome back to my channel, and welcome back to Comico. Okay, so naka-vlog na ako noon about sa review ng Numeros at na-review ng Infected El Presidente. So, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood at don't forget na subaybayan nyo ang susunod na book ng Numeros at ang susunod pa na mga books ng Infected. Okay? So, ngayong araw na to, bago kayo magsimula pala, kalimutan ko. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pa na videos. Okay, so ito na. So ngayon, sa buwan na ito, buwan ng Agosto, nag-celebrate tayo o meron tayong ipinagdiriwang na tinatawag natin na Buwan ng Wika. Okay, ito ang wikang Filipino kung saan ipinagdiriwang natin ang ating sariling wika o sarili nating pananalita na ipinagmamalaki natin ito. Kaya nga ito ngayon, ako yung nagpi-Filipino. Pag sinasabi natin Filipino, marami tayong mga salita dito sa Pilipinas. Pero ang pinaka, let's say, general or talagang pinaka ginagamit ng lahat ng mga Pilipino ay itong tinatawag natin na Filipino o mas kilala sa tawag na Tagalog. Dahil nga ipinagdiriwang natin ang buwan ng wika, ito ang aking pagpupugay. So sa alam ng lahat is ang comics ay nababasa lamang sa mga ganito, mga books. Okay? Or ito tinatawag natin ang hard copies. Okay? Next na to. Okay, so pero alam nyo ba na hindi lamang dito sa mga hard copies natin or sa mga books na ganito natin makikita ang gawa ng mga Pilipino. Pwede na rin natin silang makita at mabasa sa mga tinatawag natin na mga digital platforms. Ano ba yung mga digital platforms? Ito yung mga platforms or mga babasahin na pwede na nating makita sa internet. Okay? Ibig sabihin, hindi nyo nahawakan yun. Nakikita nyo lang sa internet, sa monitor ninyo. As long as meron kayong internet connection, pwedeng-pwede na. So, ngayon, merong mga applications na pwede nyo ma-download sa Play Store na pwede na kayong makabasa ng mga comics na likhang Pinoy. Okay? So, ito is mga nakita kong mga writers and illustrators sa mga apps na dinownload ko at recommended din ito ng ibang mga nanood ng reviews at nung nagsimula pa lang ako sa Comico, meron silang inirecommend na pwede ko rin makita ito sa ganitong app, ang ganitong mga writers and illustrators at mga comics na gawa nila. Kaya ito na. So, simulan natin. Okay? So, ang pinakaunang nakita ko, matagal na tong application na to. Which is, hindi ko alam na meron pala mga Pilipino na mga comic artists and writers na sumasali dito. At ito nga yung tinatawag natin na Webtoon. Okay? Ito yung Webtoon. Which is, una ko rin napakita siya sa unang part ng Comico na video ko. Diba? Pero, itong Webtoon is generally or specifically ginawa ito sa Korea, sa bansang South Korea. So, more on siya sa mga foreigners or more on overseas na mga comics na nababasa natin. Ang more on mga writers sa kanila is mga taga-ibang bansa. Pero meron akong nalaman na mga writers na Filipino din pala. Which is, ina-upload nila ang kanilang mga gawa sa mga apps na ito. Sino ba yung mga comic artists na ano ba ang name ng kanilang mga comics? Okay? Sa Webtoon, dalawa yung nakita ko pero pag-search kong bigla, isa na lang yung natira. Pero huwag kayong mag-aya kasi yung isa is nandun sa isang application. So sa Webtoon, ang nakita ko ay ang comics na Umbra. Yan. So, yan yung Umbral. So, ang Umbral ay gawa ni Camera Inc. I just forget kung ano yung tunay na pangalan mo, sir. So, ayun lang. So, ito yung Umbral. So, babasahin ko ang ilang mga chapters ito at by chapter ko rin, pag nabasa ko ang ilang mga chapters, is gagawan ko rin ito ng reviews. Okay? So, yan lang yung natira na Pinoy na alam ko sa Webtoon. Kasi yung isa is nandun na pala sa kabilang application. So, tapos na tayo sa Webtoon. So, ito na. Itong application na to is for Filipino comic artists only.
So kung gusto nyo makabasa ng mga gawang Pinoy talaga is dito kayo pumunta kasi purong Pinoy artist or Pinoy comic artist ang nandito. Okay? So ano ba itong application na ito? Ito yung tinatawag natin na webcom. Okay, kung merong webtoon, meron tayong webcom. Diba? Okay, so ang webcom is originally ginawa para lamang sa mga Pinoy artists. Kaya support na support ako dito sa app na ito kasi alam ko na ito ang isa sa mga paraan na makapagpaangat sa atin sa ating mga Pinoy artists na makilala pa tayo, 'di ba? Na ma-expose pa sila. Kaya ito rin ginagawa ko na pag-review at pagpapakilala sa mga comic artists na ito is isa ring pamamaraan para makatulong tayo sa kanila, 'di ba? Okay, so simulan natin. So, sabi ko sa inyo kanina, 'di ba, yung sa webtoon dalawa yung nakita ko. Pero yung isa is nandoon na pala sa webcom, okay? Pero pwede naman doon sa webtoon, pwede rin sa webcom, depende sa inyo kung saan kayo. Pero ito na-contact ko na ito at nakapag-talk na kami about sa comics niya, which is gagawan ko rin ng review. Ito yung The Seven Northern Warlords ni Darkblader47. Sir, ito na, gagawan ko ng review ito, okay? So, babasahin ko yung ibang mga chapters niya, chapter 1, 2, and 3. And then, ito rin, nakita ko lang kasi hindi ko pa alam kung ano yung mga title, kaya search lang talaga ako. Ito is nakita ko rin yung Propaganda Project Beta ni Mao no Sekai. Yun yung pangalan niya or let's say the pen name ng artist natin. So, hindi ko pa alam kung anong story kasi gusto ko kasi something thrilling or surprising. So, pero ito, meron papakita kong screenshots dyan sa about sa webcom. Tingnan nyo na lang. Okay, nandyan habang pinapakilala ko yung iba. Okay, and then after that is meron din tayong isa na yung Crimson Point. Crimson Point by Ezer. Okay? Sana meron pa tong kasunod kasi sa nalaman ko is, at sa nakita ko is 3 chapters pa lang. And then, para maiba naman tayo, yung iba kasi is more on shonen or yung style or yung something adventure and action. So, ito naman is something drama daw ito kasi nakita ko sa genre niya drama. So, ito yung novelette. Tama ba ako? Novelette. Okay? Ito ay gawa ni Mellow Rainy. So, kung nakita yung tumitingin ako sa baba kasi meron akong copy. Okay. And ito rin, alam ko is nandito na nakapublish na ito sa Likamo Publishing, which is one of the sponsors sa comics ko na ginagawan ko ng review. So, hi sir. Wow. Itong Relics, nakita ko na yung ibang preview ng kanyang mga comics, ng kanyang comics, pero hindi ko pa nabasa ang whole na chapter. Ewan ko kung ano ba ang story nito ko, kaya babasahin ko nga. Relics by Ronel Ermino. Okay. So, ayun. So, iilan lamang yon sa mga comics na nakita ko sa webtoon at sa webcom. So, kung gusto nyong mag-download ng webtoon, nandyan na yan sa Play Store. Just Play Store or sa Apple Store, siguro pwede. So, check nyo lang yan. At ito rin ating webcom, which is ito yung pinaka sinasuggest ko if you really want Filipino and you want to support Filipino comic artists. Dito kayo, i-download nyo ang webcom. Please, Yahoo! Para mag-support tayo sa mga Filipino artists natin. Yan, search nyo na lang. At yung mga ibang artist dyan na gustong ma-expose or gusto nyong makasama dito sa ating review, list of review na mga comics natin, just don't hesitate to comment down here in my channel. Bigay nyo lang sa akin yung title ng comics nyo or title ng book nyo kung na-publish nyo ba or hindi. Kahit ano, as long as pwede nating ma-review, bigyan natin yan ng pagkakataon na ma-expose para makilala pa yung lahat. Okay, huwag mahiya. Just comment down. Ililista natin yan at by order lang tayo kung sino yung unang nasabihan ko ng okay na i-review ko sila. Okay, so ayun nga. So please, sa buwan ng wika, ating pinagdiriwang natin na buwan ng wika, ito ang pamamaraan ko na makapag-support ako sa
makapagsuporta ako sa ating mga Filipino artists. So sana kayo din, sa mga lahat na nanonood nito, sana ay suportahan yung mga Filipino artists natin, mga Filipino writer, maraming talents dito sa Pilipinas na pwede natin ipagmalaki sa ibang bansa. Ang kulang lang dito ay suporta at ma-expose sila sa iba pang lugar at sa ibang mga tao. Okay? So, ayun. So, meron tayong digital platform na available. At isa pa sa mga bagay na pwede pang makatulong sa kanila is kapag na-publish yung mga comics nila in hard copy, please bumili tayo. Salamat din pala sa Likamo Publishing for sponsoring and for giving me some comics na pwede ko pang i-review. Sir, maraming salamat, Likamo Publishing. Supportahan natin ang Likamo Publishing sa kanilang pag-support sa mga Filipino local artists natin, especially sa mga comic artists and writers natin. Pwede kayong bumili ng mga hard copies nila dito sa kanilang Shopee, online shop nila. Yan, may kita nyo dyan. Yan. It's very affordable. Kayang-kaya nyo yung bilhin. And it's COD, cash on delivery. Kaya no hassle. I-deliver yan sa inyo. At sure na safe na safe yung mga packages nyo kasi nakatry na akong mag-order and ayos na ayos. Okay? So, ayun lang. Maraming salamat sa lahat ng nanonood. Sinusubukan ko talagang mag-Filipino. Hindi ko masalihan ng Ingles. Pero, sorry. Meron talaga ibang terms. Hindi ko kayang Tagalogin or i-translate ito Filipino. Okay. So, that's it. Yun na lang sa ngayon. So, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, and kalimbangin nyo yung bell na yan para paano yun? For you to be notified in my next video. Pasensya, hindi ko muna alam kung ano yung Tagalog nun. Okay, so that's it for now. Good morning! Tagalogin natin. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, at magandang gabi sa lahat. Ito si Jake De La Paz, signing off. Komiko, signing off. Bye-bye! Next na to.